Hamburger soup. Ang sarap ng soup. Bawang. Sibuyas, paminta, asin, asukal, breadcrumbs, itlog, Worcestershire sauce, soy sauce, mix. Bawang, sibuyas, beef cubes. Lagay na natin itong ating hamburger. Salt, asukal, at boil lang po natin ng 5 to 10 minutes. Cornstarch, ka-backyard, luto na po yung ating hamburger soup. Ito po, oh. Ayan, oh. Ayan. Hamburger soup. Ayan yung cheese natin, oh. Ayan, oh. Ayan, nakaka-excite pong tikman itong ating hamburger soup. Ayan, oh. Grabing cheesy. Hamburger cheese. Ayan, oh. Tikman na po natin. Ayan. Ayan, tikman muna natin yung soup. Grabe. Ang sarap ng soup.
soup niya. Ito po yung ating patty. Yung hamburger, oh, ayan, oh. Ang cheesy. Ayan, tikman natin itong patty. Kung meron akong word na i-describe po ito, sensational po. Sobrang sarap. Yung flavor po niya, lasang-lasa po yung sweetness po ng gulay naghalo dito sa meatiness po ng ating burger patty, ng ating hamburger. Kaya napakasarap po. Sarap. Eto po mga kabakyard, tapos ko na pong matikman itong ating hamburger soup. Sobra po, na-excite po ako na matikman nyo po itong hamburger soup dahil sigurado pong magugustuhan po ninyo. Napakasarap po ng kanyang lasa. Kumpleto na po siya sa isang bowl. Meron na kayong meat, meron na kayong carbohydrates, at meron pa kayong gulay. Ayan po, at ang sarap po talaga ng lasa niya. Maraming salamat po sa pagsubaybay nyo dito sa ating recipe at hanggang sa susunod po muli nating pagluluto.